soy, paminta, at betsin lang po. Wala pong sahog na karne. Ilagay na natin ang sitaw. Betsin. Paminta. Toyo. Takpan at hintayin natin maluto ang ating adobong sitaw. Suka. Tansyahan lang po. Takpan po natin ulit. Mamaya po natin haluin. Mga 2 minutes. Ready to serve na po ang ating adobong sitaw. Simpleng pagluluto lang po yan. Toyo, paminta, suka, at saka betsin lang po. Wala pong halong karne.